Sa video na ito, magre-react na naman tayo sa mga subscriber natin na nag-comment sa ating YouTube channel. Yung unang comment na bibigyan natin ng focus ay ano daw yung take natin sa Wilcon as of today. Sa patuloy na pagbagsak ng presyo ng URC, until today okay pa rin ba ang kumpanyang ito? And also, magbibigay din tayo ng take sa RLC. Kung ikaw ay nagbabalak na pumasok sa tatlong kumpanyang ito, or marahil ay meron ka ng investments, pwede mo rin i-consider ang aking insights sa tatlong kumpanyang ito. Bago natin umpisahan, kung gusto mong magamit yung mga research tool na kung saan ay malaking tulong sa akin para makahanap ng mga quality stocks na pwedeng paglagakan dito sa ating merkado, ay pwede mong gamitin itong aking webpage na Create. So, sa halagang 150 pesos per month ay pwede mo na itong magamit, at hindi lamang yon, ay pwede mo na rin magamit ang ating bagong portfolio tracker na kung saan ay pwede ka na mag-research mismo directly from your portfolio tracker sa mga stocks dito sa ating bansa. At hindi lamang yon, pwede mo na rin makita yung mga binibili ko at binibentang mga kumpanya at makakahanap ka ng mga undervalued stocks, and meron tayong investor community na kung saan ay nagsama-sama yung mga like-minded people para magkaroon ng malawak na information sa pag-invest sa ating merkado. At hindi lamang yon, meron din tayong super investor compilation. And last but not the least, pwede mo akong makausap every Friday sa ating community. Take note, ito ay one-on-one and free lamang ito. Wala ka nang babayaran. So for as low as 150 pesos per month, I think justifiable ang babayaran mo dito. So kung wala ka pang account, mag-create ka na dito. Nandito tayo ngayon sa ating bagong portfolio tracker na kung saan dito natin re-reviewin yung tatlong kumpanyang ito. So unahin na natin ang kumpanyang Wilcon. Kung titignan natin, over the years, continuous na bumababa ang kanilang share price. Based sa nahanap ko din na news, ang pinaka-latest performance nila ay talagang bumagsak pa ang kanilang income ng 33%, amounting to 608 million compared to the same quarter last year. Ito ay nasa 907 million pesos. And ayon sa report, yung dahilan ng pagbagsak ng kanilang performance ay dahil ito sa bad weather at dahil dito nagkakaroon ng delay of construction projects sa mga customer nila. Pero para sa akin, ito isang indication din talaga na mahina talaga ang construction demand sa ating merkado today. Kung magbabase din ako sa case-to-case study based sa real estate development industry dito sa ating bansa, ang PE ratio ay undervalued until today. Over the past 5 years, ang average ay nasa 6.9 times. Samantalang today, ang kanilang PE ratio ay nasa 11.7 times. Isa din ito sa nakakaapekto sa pagbagsak ng performance, especially ng mga construction supplier katulad na rin ng Wilcon Depot. Simula na nag-IPO sila noong 2017, ang kanilang revenue ay continuous na tumataas. From 17.7 billion pesos to 34.6 billion pesos na ito. Although, ngayong trailing 12 months, ang kanilang revenue na lamang na nakukuha ay nasa 33.9 billion pesos. So medyo bumagsak ng bahagya ang kanilang revenue in comparison to 2023. Bumagsak din ng bahagya ang nakukuha nilang income as of the moment. Ito ay nasa 2.9 billion pesos and in 2023 ito ay nasa 3.4 billion pesos. Isa sa kagandahan kahit na bumabagsak ang kanilang performance ay maganda at nananatili pa rin ang kanilang free cash flow na matatag. Ang kanilang trailing 12 months na free cash flow ay nasa 4 billion pesos. Samantalang ang 2024 nila na free cash flow ito nasa 2.6 billion pesos. Kung magfo-focus ako sa kanilang financial performance as of today, considering na itong kumpanya ay continuous nag-expand, patuloy na lumalaki ang kanilang market share, pero nananatiling maganda pa rin ang kanilang debt to equity ratio. Noong 2023, ang kanilang debt to equity ratio ay nasa 40%. And ang kanilang total na utang ay nasa 9.8 billion pesos lamang. Samantalang, ito ay tumaas lamang ng 10% compared to the same year noong 2022. Kung ikaw naman ay isang dividend investor or income investor, para sa akin ay huwag kang pumasok dito kasi hindi gaanong
nagfo-focus itong kumpanya sa pagbibigay ng magandang dividendo sa kanyang mga shareholders. And magpo-focus tayo sa kanilang dividend history and also sa dividend efficiency nila. Okay, mas maganda na nakikita natin na mas mataas yung kanilang free cash flow in comparison sa kanilang dividend paid na ibinibigay. So in comparison here, so sa pamamagitan nito, makikita natin na there's a room for improvement pa sa kumpanyang ito. And also as of today, ito ay nasa 4 billion na ang kanilang free cash flow. Ibig sabihin, pwede pa nila itong improve ang business. And alam naman natin na ang free cash flow, ito ay ang lifeblood ng kumpanya. Katulad nga ng sinabi natin, may 5 kaparaanan para gamitin ang free cash flow. Una-una, pwede sila magbigay ng dividendo. Pwede sila mag-buyback ng shares. Kapag nagba-buyback sila ng shares, tumataas naman yung percentage of ownership ng mga shareholders nito. Pangatlo, pwede sila magbawas ng kanilang mga utang. Pang-apat, they can acquire more businesses. And pang-5, they can reinvest in themselves para maging efficient ang kanilang operations. Pero as of 2023, mas maganda na ganito yung nakikita natin. Assuming na itong kumpanya ay nasa growth stage category pa rin, and we are going to expect na magaganda pa rin ang performance ng kumpanyang ito. In base sa call financial account natin, ang investment ko dito today sa Wilcon Depot ay down ng halos 38%. So ganito kalaki ang aking nilulugi today sa kumpanyang ito. Pero as of today, hindi ko pa dinadagdagan ang investment ko dito para mag-average down. Kasi para sa akin, maaga pa na maglagay o maglagak ng another investment sa kumpanyang ito. Considering na mataas ang PE ratio din ng real estate development sa ating bansa at hindi pa rin gaano kalakas yung demand ng construction, mag-stay muna ako dito para makapitalize ko yung pagbagsak ng kanilang share price. At sa pamamagitan nito ay makakabili ako ng maraming shares sa kumpanya. Ngayon naman, kung tatanungin mo ako kung ano yung magandang entry dito sa Wilcon kung wala pang investment, para sa akin in terms of my valuation as of today, mas maganda pumasok sa 9.63 below na presyo para makapitalize mo talaga yung performance ng kumpanyang ito over the long run. And this is my take today sa Wilcon Depot. And today, ang susunod natin na re-reviewin ay ang request na URC. Based sa history natin, ako'y meron ding investment dito dati sa URC at nilabas ko na kasi in my opinion, ay continuous na babagsak ang kanilang share price. And based sa history natin dito sa URC, halos 1 year din ako nag-invest sa URC at ang kinita ko lamang dito ay nasa 5%. So over the past 4 months ago, ako ay lumabas na dito sa kumpanya. At lumabas ako sa presyo 116.70 pesos per share. And kumita lamang ako again ng 5% dito. And I think para sa mas madaling paraan para magkaroon ka ng idea sa URC, valid pa rin yung reason ko dito kung bakit ako lumabas sa kumpanyang ito. Kung mag-focus ako dito sa URC as of today, para sa akin itong kumpanyang ito ay nasa sell pa rin para sa akin. Now in terms of my valuation kasi, ang aking fair value dito ay nasa 77 pesos per share. In my opinion, mas maganda bumili dito today kapag ang presyo nito ay bumagsak sa 53.93 pesos below. This is the best opportunity na bumili sa kumpanyang ito. Pagdating sa mga income investor, dividend investor, ay maganda talaga ito magbigay ng dividendo. So from 1995 until today, 2024, continuous ito nagbibigay ng dividendo sa kanyang mga shareholders. And based sa history natin, nakikita natin over the long run, continuous naman itong lumalago. Makikita natin dito yung kanilang free cash flow hindi gaanong kagandahan. And sobrang laki ng kanilang dividend paid na naibigay compare sa kanilang free cash flow. Ito ay isang signal din ng weakness ng kumpanya as of today. Kaya continuous din na bumubulusok ang share price ng kumpanyang ito. Now, kung wala ka pang investment dito at nagbabalak kang pumasok, para sa akin mas mainam na antayin muna natin na gumanda ang performance ng URC. Ang susunod natin na re-reviewin ay ang kumpanyang Robinsons Land Corporation. Today, maganda ang pinapakitang performance ng Robinsons as of today, no? So, ang kanilang 52-week high ay nasa 17 pesos per share and 52-week low ay nasa 13 pesos per share. Malapit nang maabot ng kanilang current share price ang kanilang 52-week low. So, over the years, makikita natin na continuous na tumataas ang revenue ng kumpanyang ito. Mas mataas na ito sa kanilang 2023 na revenue. In terms of dividend ng kumpanyang ito, ay continuous din ito nagbibigay ng dividendo sa kanyang mga shareholders. Imagine from 1992 and
pumalya sila sa pagbibigay. Nung 1999 ulit sila nakapagbigay ng dividend, and simula noon, continuous na sila nagbibigay ng dividendo sa kanyang mga shareholders. And I think, maganda din itong nakikita natin today na mas mataas yung kanilang free cash flow compare sa kanilang dividend paid na naibibigay. Yung apat na pwedeng gawin ng free cash flow ay pwede pa nilang gawin sa kanilang operations. So I think sa tatlong kumpanya na review natin today, mas attractive today ang Robinsons Land Corporation. So paano ko nasabi today? Ang fair value na nakuha ko dito ay nasa 25.86 pesos per share. And ang buy below price ko ay nasa 18 pesos per share. So considering na maabot na kumpanya, ang fair value ko na nasa 25, mayroon pa tayong upside potential na nasa 89.30 pesos. So for me, justifiable ang aking fair value dito today. And also, ang kanyang market cap ay nasa 66 billion pesos. And another highlight sa Robinsons Land ay ang kanilang cash per share versus sa dividend per share. Noong 2023, ang kanilang cash per share ay nasa 1.2 pesos. Samantala ang kanilang dividend per share ay nasa 52 centavo lamang. So mayroon pang malaking natitira talaga sa kanilang cash in comparison to their dividend. Also, in comparison din sa kanilang dividendo na ibinibigay sa history, maganda rin ang kanilang pinapakitang free cash flow. So very attractive talaga ang kumpanyang ito as of today. Ito yung take ko sa tatlong kumpanya na based sa request ng ating mga subscriber. And bago ko tapusin ang video na ito, kung gusto mong malaman kung bakit ako lumabas sa Meralco at kumita ako ng 40%, panoorin mo itong video na ito. And sa video na ito, magkakaroon ka ng idea kung paano mag-invest sa mga sektor na katulad ng Meralco.